CPU scheduling refers to the switching between processes that are being executed. It forms the basis of multi-program system. This switching ensures the CPU utilization is maximized so that the computer is more productive. There are two modes of scheduling algorithm: preemptive and non-preemptive. Preemptive scheduling allows a running process to be interrupted by a high-priority process, whereas in non-preemptive scheduling, any new process has to wait until the running process finishes its CPU cycle. We have three types of scheduling algorithms. The first is first come first serve. The second is shortest job first. And the last one is priority. The first come first serve scheduling algorithm states the process that requests the CPU first is allocated the CPU first. It is implemented by using the FIFO queue. FIFO means first in, first out. As the name suggests, the first come first serve algorithm assigns the CPU to the process that arrived first in the ready queue. This means that the process that requests the CPU for its execution first will get the CPU allocated first. This is managed through the FIFO queue. The lesser the arrival time of processes in the ready queue, the sooner the process gets the CPU. Ito yung first come first serve. Ang mode nito is yung non-preemptive. Ito yung uubusin yung first time na hindi na i-interrupt. So, ito yung criteria ng first come first serve. Una is process ID. Ito yung mga process na 1, 2, 3, 4, 5. Tapos yung arrival time naman is yung kung kailan dumating yung isang process. And next naman is yung burst time. Yung burst time naman is kung gaano katagal ipinaprocess ng CPU yung isang process. So, gagawa tayo ng Gantt chart para maipakita yung pagkakasunod-sunod na mga process. So, ang una is P2 dahil 0 yung arrival time niya. So, sulat natin dito yung 0. Tapos, isusulat natin dito yung burst time niya. Tapos, ang sunod naman is P4 dahil 1 yung arrival time niya. So, sulat natin dito yung P4. So, yung completion time ng P2 is i-add natin sa burst time ng P4. So, 10 plus 2 is 12. Next naman is yung P1 dahil 2 yung arrival time niya. So, etong completion time ng P4 is i-add natin sa burst time ng P1. So, 12 plus 5 is 17. Ang next naman is yung P5 dahil 3 yung arrival time niya. So, sulat natin dito yung P5. Yung completion time ng P1 is i-add natin sa burst time ng P5. So, 17 plus 13 is 30. And the last one naman is yung P3 dahil siya yung pinakahuling dumating. So, sulat natin is yung P3. So, yung completion time ng P5 is i-add natin sa burst time ng P3. So, 30 plus 8 is 38. Papaliwanag natin kung paano nakukuha yung turnaround time at yung waiting time. So, una, kukunin natin yung completion time ng P1. So, yung completion time is itong mga sinulat natin kanina sa Gantt chart. So, ang completion time ng P1 is 17. Sulat natin dito yung 17. Tapos, next is completion time ng P2. So, sulat natin 2. P3 is 38. P4 is 12. And P5 is 30. So, paano natin makukuha yung turnaround time? So, ang formula nito is completion time i-minus natin sa arrival time.
So, ang completion time ng P1 is 17. Ima-minus natin sa 2. So, ang sagot is 15. Ang next naman is yung P2. So, yung 2 ima-minus natin sa 0. Ang sagot is 2. Ang completion time naman ng 3 is 38. Ima-minus natin siya sa 4. So, ang sagot ay 34. Next is 12 minus 1 is 11. Ang last one is 30 minus 3 equals 27. Ang next naman natin na kukunin is yung waiting time. Paano natin makukuha yung waiting time? Yung turnaround time, ima-minus naman natin sa first time. So, 15 minus 5 equals 10. Ang next naman is yung P2. So, ang turnaround time ng P2 is 2. Ma-minus natin sa 2 equals 0. So, ang next naman is yung P3. So, ang turnaround time ng P3 is 34. So, 34 minus burst time ng P3 is 8 equals 26. So, ang next naman is si P4. Ang turnaround time niya is 11. So, ima-minus natin siya sa burst time na 10. So, ang sagot is 1. And sunod naman is si P5. Ang turnaround time niya is 27. Ima-minus natin siya sa burst time na 13. So, ang sagot is 19. So, ayun. So, ayun. Nakuha na natin yung turnaround time and yung waiting time. So, ngayon, ang kukunin naman natin is yung average turnaround time. Ililista natin dito ang lahat ng turnaround time na nakuha natin kanina. Ito yon. 15 plus 2 plus 34 plus 11 plus 27. Tapos, i-divide natin siya sa 5. Bakit 5? Ito yung kung ilang process ang ginawa natin. So, kanina, 5 process yung ginawa natin. Kaya, 5. So, ang sagot dito is 89 dahil inad natin siya lahat. So, yung 89, i-divide natin sa 5. Ang sagot is 17.8 units. So, eto yung average turnaround time. So, ang next is yung average waiting time. So, katulad lang ng ginawa natin sa average turnaround time, kukunin ulit natin lahat ng nakuha natin na waiting time kanina. So, 10 plus 0 plus 26 plus 1 plus 19. So, ganun ulit. I-divide natin siya ulit sa 5 dahil 5 yung ginawa natin na process. So, ang sagot naman dito is 56 dahil inad natin to lahat. I-divide natin sa 5. Ang sagot is 11.2 units. So, etong 11.2 yung average waiting time natin. This is the formula for turnaround time. We need to get the completion time of one process, and after that, we will subtract it from the arrival time of the process. The formula for waiting time. We need to get the calculated turnaround time, and after that, we will subtract it from the burst time of the process. So, ngayon, gagawa tayo ng first come first serve with idle time. Ang idle time is yung walang gumagamit sa oras na yon. So, gagawa tayo ng Gantt chart. Ang una nating ilalagay si P4 dahil meron siyang arrival time na 0. Tapos, susulat natin yung first time niya na 3. Tapos, ang pagtapos ni P4 ay wala pang sumunod sa kanya. Ang sumunod pa sa kanya is si P5 na may arrival time na
5. Ito yung tinatawag natin na idle time. Dahil ang panglima pa yung dumating. So, to 4 to 5. Isusulat natin dito si P5. So, 5 plus yung burst time na 7 is 12. Ang next naman natin is si P3. Dahil may arrival time siya na 7. So, 12 plus 8 is 19. Ang sunod naman is si P2. Dahil ang arrival time niya is 8. So, 9 plus 4 is 23. Ang last naman si P1 dahil ang arrival time niya is pang 12 pa. So, 23 plus 10 is 33. So, ayun, nalaman natin kung paano yung nangyayari sa process kapag meron tayong idle time. This is the formula for average turnaround time. We need to get the calculated turnaround time, and after that, we will divide it by how many processes we had. The formula for the average waiting time. We need to get the calculated waiting time, and after that, we will divide it by how many processes we had. What is convoy effect? If the processes with high burst time arrive before the processes with smaller burst time, then the smaller processes have to wait for a long time for longer processes to release the CPU. Here's the real-life situation example of convoy effect. If the burst time of the first job is the highest among all, as in the real life, if a convoy is passing through the road, then the other persons may get blocked until it passes completely. This can be simulated in the operating system also. If the CPU gets the processes of the higher burst time at the front end of the ready queue, then the processes of lower burst time may get blocked, which means they may never get the CPU if the job in the execution has a very high burst time. Ngayon, gagawa tayo ng first come first serve na may 1 unit overhead. Ano yung unit overhead? Ito yung short delay bago mag-process. Ngayon, gagawa tayo ng Gantt chart. Yung Gantt chart natin is lagi nag-start sa 0. Ang una natin lalagay is yung unit overhead. Maglalagay tayo dito ng 1 dahil nga 1 yung unit overhead. Ang next naman is si P2 dahil siya yung unang nag-arrive. Ngayon, si 1, i-add natin sa burst time ni P2 na 5. So, 1 plus 5 is 6. Ang next is unit overhead ulit. Dahil every matatapos yung process ay magkakaroon ng unit overhead. So, mag-a-add ulit tayo dito ng 1. 6 plus 1 is 7. Ang next naman na dumating is si P5. Si 7, ipa-plus natin kay 20. So, 27. Ngayon, magkakaroon ulit dito ng unit overhead. Mag-a-add ulit tayo dito ng 1. Ang next naman is si P4. Ngayon, si 28, i-a-add natin kay 7. So, 28 plus 7 is 35. Magkakaroon tayo ulit ng overhead. So, mag-a-add tayo ulit ng plus 1. So, 35 plus 1 is 36. Ang next naman si P3. Dahil siya yung pang-apat na nag-arrive. Ngayon, 36 plus 12 is 48. Ang next is overhead ulit. So, another plus 1, 49. Ang last na dumating si P1.
Ngayon si 49, i-add natin sa burst time niya na 10. So, ang sagot is 59. Kukunin naman natin yung efficiency. So, paano natin ito makukuha? Ang una, kukunin natin yung useless time. Ano yung useless time? Ito yung kung ilang beses natin nagamit yung overhead sa ginawa natin na Gantt chart. So, ang nakuha natin na overhead is 5. Ngayon, itatimes natin siya sa 1. Bakit 1? Dahil nga 1 unit overhead. Ngayon, 5 times 1 is 5 units. Ang next naman is yung total time. Ano yung total time? Ito yung pinakahuling nakuha natin sa Gantt chart. So, 59. Ngayon, para makuha natin yung useful time, yung total time is ima-minus natin sa useless time. So, 59 minus 5 is 54. So, 54 yung useful time natin. Ngayon, kukunin na natin yung efficiency. So, paano nga natin makukuha yung efficiency? Ang formula nito is yung useful time, i-divide natin sa total time. So, yung nakuha natin kanina na useful time is 54. And yung total time is 59. Ngayon, equals 0.915. Ngayon, itatimes natin to sa 100. So, ang sagot is 91.52. Ngayon, ito na yung efficiency natin. Shortest job first. The shortest job first algorithm can be either non-preemptive and preemptive. This algorithm associates with each process the length of the process's next CPU burst. When the CPU is available, it is assigned to the process that has the smallest next CPU burst. In the shortest job first algorithm, the scheduler selects the process with the minimum burst time for its execution. This algorithm has two modes, preemptive and non-preemptive. So, ayun, gagawa tayo ng Gantt chart and yung Gantt chart is always nag-i-start sa 0. So, ang pinakamababa sa burst time is P3. Yun ay ang number 4. So, 0 plus 4 is equals to 4. Then, next is P1. 5 plus 4 is equals to 9. Then, next nun ay P5. Sa P5, yung burst time niya is 6. So, 9 plus 6 equals to 15. Then, next is, and sa P4 naman is 7 ang burst time niya. So, 15 plus 7 equals to 22. Then, lastly is P2. Ang burst time niya po number 9. So, 22 plus 9 equals to 31. Ngayon, gagawa tayo ng Gantt chart. Yung Gantt chart is lagi nag-start sa 0. Ang una natin lalagay na process si P3 dahil siya yung unang nag-arrive. Ngayon, meron siyang burst time na 15. So, ipaprocess natin to na 1, 2, 3. Sa pangatlo, dumating si P5. Ngayon, iti-check natin kung mas mababa ba yung burst time ni P5 kesa kay P3. Yung burst time ni P3 is babawasan na natin ng 3 dahil nagamit to sa process ni P3. So, magiging 12 na lang to. Ngayon, mas mababa pa rin yung burst time ni P5 kesa kay P3. So,
si P5, papaunahin natin siyang i-process. Ngayon, isusulat natin dito si 3. Dahil, ito yung arrival time ni P5. So, itutuloy na natin yung process ni P5 na 4, 5, 6, 7. Sa pang 7, dumating si P1. Ngayon, iti-check natin kung mas mababa ba yung burst time ni P1 kesa kay P5. Ito, si 7 ay mababawasan na ng 4 dahil nagamit natin to sa process nung dumating si P1. Ngayon, mas mababa pa rin si P5 kay P1, kaya naman itutuloy ulit yung process. 1, 2, 3. Ngayon, magiging 10 na siya dahil natapos na yung process ni P5. Ang next naman is si P1. Ngayon, habang ginagawa yung process ni P1 na pang 11, ay dumating naman si P2. Ngayon, yung 8 na burst time ni P1 is babawasan na natin ng isa dahil nagamit nito sa process. So, magiging 7 na lang siya. I-check natin kung mas mababa ba yung burst time ni P2 kaysa kay P1. So, mas mababa yung burst time ni P2, kaya naman, pinauna siya ni P1. Maglalagay tayo dito ng 11 dahil isa lang yung dinagdag na process. So, ngayon, ipaprocess na natin si P2 na 12, 13, 14, 15. Sa eksaktong pang 15, dumating naman si P4. So, natapos na natin yung process ni P2. Ngayon, ang sunod naman natin na ipaprocess ay si P4. Ngayon, iti-check natin si P1, P3, at P4 kung sino yung may mas mababa na burst time. So, si P4 yung may pinakamababa na burst time. So, yung 15, i-add natin sa burst time ni P4 na 5, magiging 20. So, tapos na rin yung process niya. Ang sunod naman na mababa is si P1. So, si 20, i-add natin kay 7, magiging 27. And lastly, yung huli ng si P3 dahil siya na yung may pinakamataas na burst time. So, yung 27, i-add natin kay 12. So, ang sagot is si 39. So, ayun, nakuha na natin yung Gantt chart ng shortest job first na preemptive. Priority. A priority is associated with each process and the CPU is allocated to the process with the highest priority. Equal priority processes are scheduled in first come first serve order. Priority scheduling can be preemptive or non-preemptive. Priority CPU scheduling organizes tasks according to importance. When a task with a lower priority is being performed while a task with a higher priority arrives, the task with the lower priority is replaced by the task with the higher priority, and the process is stopped until the execution is finished. A preemptive priority scheduling algorithm will preempt the CPU if the priority of the newly arrived process is higher than the priority of the currently running process. A non-preemptive priority scheduling algorithm will simply put the new process at the head of the ready queue. So ngayon, ang gagawin natin is priority na preemptive. Ang preemptive is yung nai-interrupt yung process based sa higher na priority. So ngayon, gagawa tayo ng Gantt chart. Ang unahin natin si P2 dahil 0 yung arrival time niya.
Tapos, meron siya ng burst time na 7. So, habang nagpa-process siya, ang dalawa, dumating si P5 na may arrival time na 2. So, ngayon, iti-check natin yung priority ni 5 kung mas priority siya kesa kay P2. So, ang priority ni P5 is 3 and 5 naman kay P2. Ang unahin natin ngayon is si 3. Ngayon si P2, babawasan natin yung burst time niya ng dalawa dahil nagamit natin yung process na ito. So, magiging 5 na lang siya. Ngayon, susulat natin si P5. Habang nagpa-process siya ng burst time niya na 9, 1, 3, 4, ay dumating si P1 na may arrival time na 4. Ngayon, iti-check natin si P1 kung mas mataas yung priority niya kaysa kay P5. So, ang priority ni P1 is number 1. So, siya na yung uunahin natin na i-process. So, ngayon, meron siyang burst time na 11. Tutuloy natin yung process niya. So, 5, 6, 7. Sa pang 7, dumating si P3 na may arrival time na 7. Ngayon, iti-check natin yung priority ni 3 kung mas mataas siya kay P1. So, ang priority ni P3 is 4. Mas mataas pa rin si P1. Kaya, itutuloy natin kay P1. 7, 8, 9, 10, 11. So, pang 11 naman, dumating si P4. So, check natin ngayon kung mas mataas yung priority niya kaysa kay P1. Ang priority ni P4 is 2. Mas mataas pa rin si P1. Ngayon, proceed pa rin tayo kay P1. Ha? 15. Ngayon, mag-stop tayo sa pang 15. Dahil, bakit naging 15? Dahil nagamit na natin yung burst time ni P1 na 4. So, ngayon, 4 plus 11 is 15. So, ang next is yung sunod na priority kay P1, which is si P4 dahil ito yung priority niya. Ngayon, yung completion time ni P1, i-add natin sa burst time ni P4. So, 15 plus 3 is 18. Ang next naman na priority is si P5 dahil siya yung pang 3. So, 15. Ngayon, ang next naman kay P4 ay si P5 dahil meron siyang priority na 3. Ngayon si P5 meron siyang burst time na 9. Babawasan natin siya ng 2 dahil nagamit natin yung dalawang process niya kanina. So, magiging 7 na lang siya. So, ngayon, yung completion time ng P4, i-add naman natin sa burst time ni P5. So, sagot is 25. Ang next naman is si P3. Dahil ang priority niya ay 4. Yung completion time naman ni P5, i-add naman natin sa burst time ni P3. So, ang sagot naman is 40. And ang last naman natin na ipaprocess is si P2 dahil siya yung huling pa-priority. P2. So, ang completion time ni P3, i-add naman natin kay P2 na may burst time na 5, so 45. So, ayun. Ganun natin nakuha yung priority na preemptive. So, ngayon, ang kukunin naman natin is yung turnaround time and yung waiting time. So, kagaya ng ginawa natin kanina, una natin kukunin yung completion time. So, alam niyo na yung completion time, yung mga nakuha natin sa
Gantt chart. So ngayon, ang kukunin naman natin is yung turnaround time and yung waiting time. So kagaya ng ginawa natin ang una natin kukunin is yung completion time. So, ang completion time ni P1 is 15. Ngayon, nagtataka kayo kung bakit dalawa yung process. Alin yung kukunin natin na completion time ni P2? So, ang kukunin natin is yung sa huli. Dahil, dito na natatapos yung process ni P2. So, sulat natin is 45. Next is P3. So, ang completion time ni P3 is 40. Sunod naman is si P4. P4 is 18. Ngayon, yung P5 is dalawa ulit. So, katulad ng ginawa natin kay P2, yung kukunin natin is yung nasa huli na. Dahil dito na ulit natatapos yung process. So, susulat natin is 25. Cut. So, ang next natin na kukunin is yung turnaround time. Yung turnaround time is completion time, i-minus natin sa arrival time. So, yung completion time ni P1 is 15, i-minus natin sa 4 dahil si 4 yung arrival time. So, ang sagot is 11. So, same process, i-minus ulit natin yung completion time sa 0. Sagot is 45. Next is 40, ma-minus natin sa 7 equals to 33. Next is sa P4, 18 minus 11 equals to 7. So, last si P5, 25 minus 2 is 23. So, 11, yung turnaround time ni P1, ima-minus natin sa 11 dahil ito yung burst time niya. So, ang sagot is 0. So, same process ulit. 45, ima-minus natin sa 5 is 40. 33, ima-minus natin sa 15 is 22. Next naman is 7, ima-minus natin sa 3 equals 4. And the last one is si P5. 23 minus 7 equals 16. So, ayun, nakuha na natin yung turnaround time and waiting time ng ginawa natin sa priority na preemptive.